Ayun na guys, shout out sa ating lahat. Ayan, good morning, good evening. Saan na kayong sulok ng mundo naroon? Ayun na guys, topic natin, ito ay patungkol sa scout mo, vlog mo. Noon pa man, ito ay, hindi na po kasi ito bago guys. Hindi na po ito bago. Lalo na dun sa mga pioneer. Matagal na pong isinusulong yung scout mo, vlog mo. Meron na pong mga nahatulan sa mga bagay na yan, no? Lalo na yung mga nagbe-behind the scene. Matagal na po yan, guys. Lalo na sa mga pioneer, hindi kayo bago sa kalingap, alam nyo po, yung scout mo, vlog mo, katunayan, ang scout mo, vlog mo ay napagkakakitaan na dahil yan po yung iminumulat noon pa man. Scout mo, vlog mo, hindi po yan mahirap intindihin guys, no? Mag-scout ka. Huwag kang mag-abang sa scout ng iba. No? Dito guys, pakiclick naman po ng thumbsack bago tayo magpatuloy. Dito makikita nyo sa ating thumbnail. Thumbnail po natin, si Brother Paas, isang respetadong vlogger. At talaga namang tapat at loyal sa Kalingap, no? Ito ay isa din sa aking, sinasaluduhan. Ayoko na mababas po si Brother Paas. Guys, huwag nyo naman pong ibabas. Ito ay magbibigay lang ako ng aking opinion patungkol po doon sa pag-i-interview. In-interview niya yung papa ni Beyonce. Ito ha guys, si Beyonce, ang naka-scout po dyan ay si Dr. Love. Alam naman natin po eh, si Brother Paas. Guys, huwag niyo pa ibaba si Brother Paas. Ito yung opinion ko lang kasi baka po nakakalimutan ng iba or alam naman nila or talagang sinasadya. Pero naiintindihan ko si Brother Paas. Nung po, bilang vlogger, ito ha doon tayo sa buong katotohanan. Kapag ang isang vlogger nag-topic or nag-vlog sa isang viral, mga pina-viral ni Kalinga Prab, asahan niyo po, Napakaganda po ng views. Totoo po yan. Maganda sa channel na magkaroon ka ng magandang views. Maganda rin na ang targetin mo is yung viral. Maganda po yan. Para po sa channel na dinadrive natin. Ang tanong, ito po ba ay maganda sa ngalan ng Kalingap na mayroong protocol, may rules na dapat sundin. Scout mo, vlog mo. Naku, bakit po? Ay, naku, Diyos ko, Ginoo. Bakit? Hanggang ngayon, ayan pa din. Ini-interview ni Brother Paas po ang tatay ni Beyonce. Sana, Brother Paas, huwag mo pong gayahin yung iba na dating kalingap, ngayon ay hindi na kalingap. Na kung natatandaan nyo po, ha, balikan po natin guys, no? Mababanggit, panahon po ni Doktora M, ni Ate Maylie. Ini-interview yung mga anak. Halos siramin yung anak. Mapapag-usapan. Huwag po sanang magagaya. Kagaya po, no? Doon sa Family Morales. In-interview yung tatay, yung mga tiyahin. Ano po ang nangyari sa mga taong nag-interview sa partido o sa kamag-anakan, sa magulang, anak, kapatid ng mga beneficiary na ito in-interview ng isang vlogger ng Kalingap? Ano po ang nangyari sa kanila? Napapag-initan at nahuhusgahan ng mga tao. Sana wag pong mangyari ito kay Brother Paas dahil ayaw kong mababas si Brother Paas dahil para sa akin ako ang taas na respeto ko po kay Brother Paas kasi syempre alam niyo yon yung damdamin ni Brother Paas, ano siya ay maka-Diyos eh. Talagang hindi nawawala sa puso niya, sa isip niya ang Panginoong Diyos. Ayaw kong mababas po guys, wag niya ibabas po si Brother Paas, no? Ako ay saludo po sa kanya. Kapag ang isang tao, alam kong yung taong yun talagang ang damdamin, ang puso ay lagi na sa Panginoon, pati ang isip na sa Panginoon. Gusto ko yung mga ganyang klaseng tao. Pero ito na, sana, kung ano yung protocol, yung rules, scout mo, vlog mo, sundin po natin. Na sa ganun, hindi po kayo magkaroon ng problema. Ang isa sa alang-alang po natin, yung inyong pagkatao, yung inyong channel, yung inyong pangalan. Na hindi po na mababahiran ng issue. Scout mo, vlog mo, pwede po mag-scout and then i-refer.
kay Kalinga Prab nasa ganun mapaviral kasi stable po yung channel ni Kalinga Prab. Tsaka nakakahiya po sa naka-scout. Oo po, nakakahiya po sa naka-scout kung ating sabihin na natin sa madaling salita na parang ito ay isang uri ng pangwawakwa kapwa Kalinga Partners. Parang sabihin na natin na isang uri ng pangwawakwak, winawakwak mo yung na-scout ng iba. Kasi kung sa labas, ikukumpara natin yung ibang mga sponsor, no? Ibang vlogger, papasok doon sa isang na-scout ng iba sa atin, tutulungan ng isang charity vlogger, ang tawag natin doon, winawakwak. So dito, ganun din, sabihin na natin po na, kumbaga parang sinusulot niya. Wala po tayong karapatan o mentra pumasok sa isang pamilya ng beneficiary na i-vlog yung tatay, i-vlog yung nanay, interviewin yung tao dito, interviewin yung partido. No, yun na lang po. Kasi hindi po ito bago. Hindi po ito bago noon pa man. Isang halimbawa na po, yung family Morales, in-interview yung tito, ha? Si daddy. Yeah, si yung aking daddy. Si daddy Donut. Yan, in-interview. Ano nangyari? Ayun, ay, bida-bida si daddy ngayon. Oh, inaabang ako yung si daddy. Binabantayan ko yung si daddy. At babakbakan ko yan. Hindi, joke lang, joke lang. Ayun na po yung sa akin. Sana, iwasan mag-interview sa na-scout ng iba. Pasintabi po, kung meron man na dapat mag-interview, walang iba kung hindi si Dr. Love. Pero kung tutuusin, sabi nga ni Kalinga Prab, hanggat hindi pa napapabahayan, kailangan yung scouter wag na munang i-vlog. Kapag naman napabahayan na, pwede na nilang i-vlog. Malinaw naman po sa rules, hindi po natin kailangan ulit-ulitin po yung rules na talagang ipatiig sa ating sentido kasi matagal na po yan. Ayaw ko sasabihin ng iba na pinagkakitaan ko na yung scout mo, vlog mo. Noon ko pa, laging kumbaga ipinaglalaban, scout mo, vlog mo. Ayaw ko na lang talaga guys na magpapauli-uli tayo at pupunahin natin, sisitahin natin ang mga vlogger, kahit mga K-boys na nagbe-behind the scene. Ayoko nasasabihin nila masyado na akong bida-bida, masyado na akong garang-gara. Alam nyo naman, pag ako nag-reaction talaga, direct to the point. Pero iniiwasan ko, pinipilit ko yung sarili ko na huwag akong makaka-open, huwag akong makakasagasa, kahit man alam kong yun yung tama at mali yung ginagawa nila. Mas pinipilit ko na lang na malihis na lang ako sa ibang gawin na sa ibang topic kaysa sa ganyan. Kasi yung iba, hindi po kasi naiintindihan ng iba, no? Sinasabi ng iba, pinagkakakitaan ng na reactor. Halimbawa, for example, isang halimbawa ako na, nag-topic ako. Yung iba, pag nariritok, magagalit po sila. Pero doon sana tayo, bilang tayo reactor, ito, yung atin, pakikipagtulungan ba? Pagmamalasakit na natin na sa ganun, matiwasay. Yung takbo ng programa, ng Kalingap, na hindi po sa lawsaw. Nag-issue po ako guys, yung hindi siya sa lawsaw, kabi-kabilay sulpot yung vlogger. May na-interview dito sa gilid, may na-interview dito sa kabilang singit. Tapos, ayan na nga, ang nangyayari kasi ano eh, parang sa lawsaw ba? Pero alam natin, hindi po tayo bulag at bingi. Do sa rules na ipinatutupad, yung protocol, hindi po tayo huli. Alam po natin yan guys, kahit balik-balik ka rin, scout mo, vlog mo po. Balik-balik tarin man natin, scout mo, vlog mo. Huwag po natin, huwag nyo po interviewin yung na-scout ng iba. Ang mangyayari dito, pag ito na naman ay mag-uumpisa na naman ng ganito, tapos ngayon pag nare-reaction na yung ibang, vlogger, nagagalit sila. Pero hindi, wala po kayo dapat ikagagalit. Kasi hindi po porkit kayo'y pinuna ay masama na. Ano po, hindi po porkit pinuna, masama po, wala po. Eh kinukurik lang po, inilalagay lang po kayo doon sa tama. Kasi isang halimbawa po, kagaya kay sir, kay brother pa, isang halimbawa, ayaw kong mababas ka, ayaw kong mauusig ka, ayaw kong babatikusin ka ng iba na bakit mo binablog, bakit mo pinapasok ang pamilya ni Beyonce, in-interview mo yung tatay. Isa pa din yung kay Sir Olive Stevie po. No, ito, mahahagip at mahahagip po dito. Kung ito man, kung halimbawa po ha, halimbawa lang po, na kayo ay pinayagan ng scouter, for example, kay tatay ni Beyonce, in-interview ni Brother Paas, kung ito ay pinayagan po ni Dr. Love, wala pong problema kung kayo ay pinayagan. Pero, isa sa alang-alang nyo po, yung rules, na ito yung alam po ng viewers, alam din ng reactor, na iyon po yung aming ipinaglalaban. Ipinayagan man, sana, sundin po natin yung rules. Wala po ditong, kailangan, pantay po.
Kasi kung kayo pinayagan, unfair naman yung iba. Kay Sir Olive's TV, yun din. Kung pinayagan din si Sir Olive's TV, ni Kalinga Prab, na interviewin si Nanay Cynthia, maganda naman yung... Kung sabi ko nga sa inyo, maganda para sa channel na ang i-vlog nyo is yung mga viral. Napakaganda. Malaki po ang tulong niya sa ating channel at magkakaroon po kayo ng revenue, ng subscriber. Napakaganda po para sa channel. Ang tanong nga po, ito po ba ay nakakabuti sa programa ng Kalingap? Gayong meron po tayong rules na kailangang sundin. Kasi kung hindi po natin susundin yung rules, lausaw po. Tapos kayo mauuwi po doon sa nagkakaroon ng iningitan, nagkakaroon ng silipan na yung ibang vlogger, sumbong dito, sumbong doon, sumbong kay Kuya Pat, bakit si ganun, si ganun, si ganyan. Ay, ayun po yung dapat maiiwasan po natin. Dahil dyan nag-uumpisa po minsan ang pagkakaroon ng silipan at hindi pagkakaunawaan ng ibang mga vlogger. At mababas kayo. Dahil may mga viewers na alam nila yung rules is scout mo, vlog mo. Dapat yun po yung ating sundin, no? Wag pong hahantong doon sa parang kailangan talagang i-Bartolina. Kailangan talagang dikdikin para kailangan talaga ipahiya. Hindi natin kailangan pong humantong doon dahil una-una tayo naman po ay nasa, tayo naman po hindi bata, no? Hindi natin kailangan daanin doon sa dahas. Isang ultimatum na pakiusap. Kung maaari, wag ninyong pasukin, interviewin ang pamilya ng beneficiary dahil nangyari na po iyan sa pamilya Morales. Kasi ang isang maapektuhan din, ang higit din maapektuhan po dito, alam niyo kung sino? Ang magulang ng beneficiary na bandang huli, sila yung nababas. Mababanggit po. Isang halimbawa po ha. Isang halimbawa na lang po ang Morales family. Mababanggit at mababanggit po yan. Kung sangalan po ng scout mong vlog mo, dahil yan po ay na-scout po ni Vincent Calyada, pero napasok po ng ibang vlogger at kinumpare. Naging padi. Si Pading at si Madi. Ano nangyari po? No? Wag sanang mahahantong sa ganon. Kasi, iingatan. Tayo mismo ang mag-iingat sa mga beneficiary, sa magulang. Kasi kung papasukin niyo yan, magiging sa lawsaw na po. Pasintabi na lang po sa mga naka-scout. Kay Brother Paas, alam ko sir, alam ko po na talagang alam mo na merong rules. Yung protocol na pinatutupad po, alam mo yan na scout mo, vlog mo. Hindi po kayo huli. At kayo po ay pioneer. Dapat alam niyo yan. Alam niyo po yan. Nauna na nandyan po kayo sa Kalingap bago pa po inilatag ang scout mo, vlog mo. Yan po ay rules sa inyo po yan. Sa inyong mga vlogger, hindi po rules ng mga reactor. Bilang kayo vlogger, alam nyo po yan. Scout mo, vlog mo. Iingatan po natin yung pamilya ng mga beneficiary. Baka maulit. Maulit na naman na masyadong matatanyag sila. Pero ang highlight lang po dito is yung angels. Yung Kalingap angels. Sila lang po yung highlight dapat dito. Sila lang dapat yung makikita. Maliban kung nandyan, ini-interview ni Kalinga Prab, okay, makita doon sa vlog ni Kalinga Prab. Pero kung masyadong na nabubunyag, natatanyag, nahahayag, kabi-kabilay mukha ng magulang, tapos ang basher, sandamakmak, paano po ang gagawin natin dito? Pagka ganun, ano? Yun lang po, ang akin lang sana, napakalino po, intindihin na lang po yung scout mo, vlog mo, yung rules na yan po ay rules sa inyong mga vlogger po. Dito, wala sa kung ano man, at hindi ako nagpapahiya dito. Napakaganda po, ginandahan ko ng aking thumbnail. Norman, mapapasama po ang picture dahil kayo po yung highlight ng topic natin. Sana lang intindihin natin yung rules na scout mo, vlog mo. Kung kayo man po ay pinayagan, pero pasintabi pa rin. Huwag pong basagin ang rules. Ano po, kung pinayagan kayo nung mismo naka-scout. For example, si Dr. Love. No? Na-scout niya si Beyonce. Pinayagan, pero pasintabi po. Yung rules, huwag po natin basagin. Huwag po natin sirahin. Matagal na po yan na pinatutupad. No? Gawin natin. Tayo mismo. Sumunod. Bangunahan po natin na sumunod. Yung mga pioneer. Bago pa yung iba. Medyo, ang nangyayari po talaga dito, talagang salawsaw. Scout ng iba, binablang ng iba, magsipag po kayo mag-scout. And then, i-refer nyo kay Kalinga Prab. Yun lang po. Nasa ganun po, ay hindi masyadong nababalahura, nasasalawsaw, tapos kabi-kabila. Binablang. Alam nyo yung isang kagaya ng tatay, ng isang beneficiary. May mabanggit lang na hindi maganda, tapos ayan na. Ang basher po, sandamakmak na. Yun na. Huwag na tayo doon. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy. Scout mo, vlog mo. Huwag nyo basagin yung rules. Scout mo, vlog mo, sundin para walang problema.
No. Yun lang po. Tsaka nakakahiya. Nakakahiya naman doon sa naka-scout. Kahit man yan ay pinayagan kayo, nagsabi kayo, siyempre, bilang pakikisama nila sa inyo, kung sila'y pumapayag, okay lang, sige, okay lang. Pero deep inside, baka hindi lang makatanggi, pero ang laman ng puso ay masama na. Dahil lang sa, siyempre, pakita tao, nakikisama, okay lang, sige. Sige, i-vlog mo na, interview mo na, okay lang. Pero deep inside, iba yung nasa damdamin kasi nga, iskap mo, vlog mo. Ano po? No, sana kay Brother Paas, huwag na po mauulit kasi ayaw ko mababas ka din. Kasi, kumbaga, malinis yung pangalan mo eh. Huwag mababahiran. Yun lang po, no. Ayun na guys, abangan nyo ako sa aking next video guys. Mega love shoutout po sa inyo lahat. At pakiclick naman po guys ng thumbs up. Ayun. Yung may mga gusto po, pakiclick naman po guys ng notification bell. Yung mga nakasubscribe na para updated po kayo sa aking mga video na i-upload. Guys, huwag yung ibabasi si Brother Paas. Ito po yung opinion ko lang. Kasi ang ating pong iminumulat dito, yung scout mo, vlog mo, para po hindi magkaroon ng salawsaw na takbo ng programa ng Kalingap. Ano po, scout mo, vlog mo, hindi po mahirap yan sundin. Ayun na guys, bye-bye na po. Kita-kita tayo sa aking next video.